Sinasabi kasi ng mga kaibigan ko na nangyayari dahil sa ang cellphone ko talaga 4 na araw kasing naka-off ang cellphone ko. So, wala akong kaalam-alam. Pero sa awa ng Diyos, okay naman dito sa bundok. Ayan guys. Ano ko lang guys, mag-ano lang ako. Bumaga ako dito kasi mahina yung signal sa amin. Sana isuportan nyo ulit ako, si May 17 Ilocana po. Dami ko, pagod na pagod po talaga ako dito sa bundok. Pero okay lang po. Wala na yung isang pasaway dito. Pero ang dami kong trabaho, pero buwa lang ako kasi mahina yung wifi po namin. Mahina po talaga yung wifi namin kaya hindi ako nakapag-live doon sa taas. So dito na lang ako nagla-live. Ngayon kasi wala na yung upuan ko dyan o iba na yung mga background ko dito o pinasok na nila dyan sa loob. So ito na. Ito yung grass na, fake grass ito. Mirror na dito. Kaya ito pwede naman akong maupo dito. Ayan. Hirap naman kasi yung upuan. Ayan. Yan. Malamig po dito. Umaambon. Umaambon. Ayan. I-ano ko lang po yung yung live ko. Ayan. I-on ko lang po yung dollar sign. Ayan. So, yung mga balita kasi, kung minsan po ay parang nakakatakot, di ba? Pero ako naman wala kasi akong walang kaalam-alam. Alam ko po na nag-aaway po ang dalawang bansa na katabi po namin. Pero hindi ko naman alam na pati kami pala ay nadamay na dito. Kasi dito, pag nandun po ako sa Beirut ay 2 to 3 hours mula po sa aming bahay hanggang sa south of Lebanon. Doon po ang border ng Israel. Ayan. Ayan po guys. Ay, ang lamig po talaga. Yan po. Makulimlim po ang panahon ngayon. Wala na kasi yung upuan ko dyan, oh. Kung doon naman, malayo na ako doon.
Ay naku, ito po ang hirap dito, wala nang upuan. Oh. Ayan, umuulan po, umambon po. Pinasok ko yung mga ano ko, mga labahan. Ayan. Imbes na magtrabaho ako sa taas, bumaba lang ako para mag-live. Kasi doon sa taas mahina po ang internet namin. Ayan guys. Iwan ko lang kung uulan pa guys dito. Ay naku buhay. Ito po ang kaganapan sa amin. Malamig kasi nilagyan na nila dito ng mga carpet dito. Yan, nilagyan na nila ng mga carpet. Tapos yung upuan dito, ewan ko kung paano ko ano. I-try kong buhatin mamaya kasi baka mabigat yan. Doon sana ako maupo, malayo na doon yung wifi. Yung wifi kasi nasa baba, yun. So, minsan, parang may kaba rin ako, pero nag-pray lang ako para sa kaligtasan ng lahat. Salamat sa mga kaibigan ko na nag-update sa akin. Salamat sa mga kaibigan ko na wala dito, sa kaibigan ko na nakilala ko sa YT, na nagme-message sila kung kumusta na ako, kung nasaan ako, kung ano nang sitwasyon dito. Salamat sa kanila at yung mga kaibigan ko na nasa Beirut. Nagpapasalamat din ako sa kanila dahil ina-update nila ako kasi alam nila talaga nila pag nandito silang lahat hindi ko mahawakan ang cellphone ko. Hindi ko nihawakan yung cellphone ko. Nahawakan ko man naka-off ang ano ko. Nag-games na lang ako kasi yung games pwede mong iwan. Pag mga o mag-open ka dyan, ang daming may tatawag, lalo na pamilya mo, tatawag, hindi mo rin masagot. So, i-off ko na lang yung maglaro na lang ako ng games. Ganun lang yun. Dito naman, hindi ako naman natatakot dito kasi ang mga tao dito ay, karamihan dito ay Syria. Ang caretaker namin ay Syria rin. Pero mabait naman sila. Halos karamihan dito nang naglalakad ay mga Syrian dito. Ang Syria naman po dito ay pag sa border ng Lebanon sa Syria 4 hours dito. Akit ng bundok yung pinuntahan namin noon ng maganda. Doon na 1 hour na 2 hours na lang doon sa pinuntahan namin sa historical place. 2 hours lang, ayun, Syria na doon. Pero hindi naman nakakatakot. Pero hindi lang ka naman pwedeng pumunta doon ng basta-basta kasi kailangan mo ng papel, mga ganun. Kahit nga ang ganda sana doon sa nag-aaway na lugar. Ang ganda sana mag-cross country doon. Kaya lang, mahigpit po sila. Kalaban kasi nila dito eh. So, kailangan kong alisin yung cellphone ko kasi umambon na naman yung ambon bain na ililipad dito o sa mukha ko. Ayan, dito na lang po ako. Dito na lang. Ayan. Ayan. So, saan ko ilalagay talaga? Dito na lang ako. So, kahapon pa naman naglakad ako, may binili lang ako doon. Parang na rin yun na yung pagtakbo. Di ko na nga na-check kung 24 hours na na challenge yun eh. Hindi ko alam. May nag hello sis. Hello sis Josephina. Pinalipatan mo na yata ang pangalan mo, di ba dati Josie? Teka, kita, jajakitan lang kita sis.
Salamat, salamat. Nag-update lang ako kasi kung ano yung nangyayari na dito sa Lebanon na ano ka rin napik napiktuhan din kami dito. Ayan. Sis Josie, okay lang ako. Nandito pa ako sa bundok. Kasi ang sabi-sabi nila ay ano sa amin sa Beirut daw kalagayan doon. Sarado daw yung mga daanan dahil nagrarally daw yung mga ano yung mga Palestine doon. So hindi ko nga alam kung saan ako safety, dito ba o doon sa Beirut. Kasi may nagsabi sa akin ng mga kaibigan ko, baba ka na lang sis, doon ka na lang sa Beirut. So, wala namang sinasabi sa akin yung mga kapatid ng amo ko. Nandito lang kami tong alaga ko. Hindi nila sinasabi kung may mangyayari o ano. Pero nagbasa ako ng news kasi hindi ako nanonood ng TV. Nagbasa ako ng news dito kasi naka-updated ako dito sa ano sa cellphone ko about sa news nila dito. Nakita ko talaga yung mga ano, yung mga nabumbahan, mga ganon sa area na ng ano ng South Lebanon namin. Okay. Akala ko pinalitan mo na naman. Pauwi na nga ako. Pauwi na nga ako eh. Sa December, ganito pang mangyayari sana. Sana, pag-pray ko na lang na sana walang mangyayari at makauwi ako ng maayos. Yun lang ang gusto ko. Kasi, ewan ko kung kailan talaga kami bababa. Ewan ko kung kailan kami talaga bababa. Malamig na dito sa bundok. Tapos, talagang maginawalan din naman kami pwedeng maglagay ng heater. Kaya dubli-dubli na lang ang kumot ko. Tapos, mamaya, mamaya kasi pag akit ko sa taas, ang dami ko nang gagawin. Kailangan ko nang itago yung mga gamit ng kapatid ng amo ko, yung lagi kaming nagbabangayan ng gusto ko lang matapos na sa kanya para matapos na rin. Kasi itong ano, pag nandito sila, hindi ko talaga mahawakan ang cellphone ko. Puro work, work, work na lang. So pag alis nila, ganun din. Ang dami kong ano, Imad, nintirahe madrise. Yalla. Afi, win sam sitik. Yimking, mafi matra. Yimking fishit tiba din. Ah. Intibel tari eh. Bye. Yung bata ang pumasok na sa ano, sa eskwela, sa paaralan. Salamat, salamat sis Josie. Oo. Prayer na lang ang pwede kong gawin para sa kaligtasan namin lahat dito. Kasi marami na akong ano na-encounter dito talagang gera. Since 2006 pa, nagkagera na naman noon. Pero nag-evacuate kami sa, hindi dito sa bundok. Bundok din ang pinuntahan namin. Talaga, ang daming namatay din ng time na yun. Yung bahay ng nanay ng amo kong lalaki na doon kami naglalagi, buti umalis kami doon. Talagang basag ang mga salamin, mga pintuan, ang dami talagang ano, nangyari noong 2006. Tapos yung following years, maraming mga ganun, bumba-bumba, mga ganun. Pag i-start ng mga, mag-start yung mga ano, newscaster yung mga sasakyan nila, ay pag-start lang yun ng ganyan yung sasakyan nila, wala, sabog na agad na naman sila. Kaya yun, maraming namatay na ganun. So, tawa ng Diyos dahil sa prayer, nandito pa ako. Marami na akong na ano na mga ganung bagay. Yung mga pagsabong, mga ano. Ako nasaktan na nga ako, lalo akong tumatag eh. Lalo akong
lumalaban. Pero minsan din, yung alam ko nang pauwi na ako at mayroong nangyayaring ganito, ayaw kung may mangyari sa akin. Mas gusto ko yung makauwi ako ng maayos, ganon. Ganon lang naman ang gusto ko eh. Wala naman akong hangad sa lahat sa kaligtasan nila. Sana umuwi na ang lahat. Dito nga talaga sa Middle East, gitnang silangan nung nag-aaral ako nung high school ako sa social studies. Lagi namin natatapit about gitnang silangan na hindi ko alam na mararating ko pala. Kasi iba-iba namang mga dito sa Middle East, iba-iba man naman yung mga calamity nila. Dito naman pag walang gera sana, okay. Umuulan lang ganun, nag-i-snow. Ito lang yata ang Middle East na nagkaka-snow. Iwan ko lang sa ibang bansa. Pag winter dito, nag-i-snow. Dito lahat, snow yan. Hanggang sa taas yan. Snow talaga yan. Sis Josie, kung nandiyan ka, pakitamsak naman. Ano bang nangyayari sa buong mundo? Pati sa atin, ay nako, kaaway na ng ano. Yan. Tapos may bagyo pa sa Pinas. May bagyo sa Pinas, di ba? So, iba-iba ang calamity talaga nangyayari sa buong mundo. Hello, Sis Benta. Thanks for coming. How's the situation in Beirut? Sis Josie, pakitamsak naman o pakilikes. Ganun ba? Kasi nakita ko din sa news, sa cellphone ko may papasok na bagyo, malakas daw na bagyo, ganon. My friend Benta, look at our place here in the mountain. It's a bad weather today. Look. Ayan, ayan.
Salamat ate Chon. Andyan ka lagi. In-update ko lang po yung nangyayari dito kasi dito sa bundok, kalmado naman po dito sa bundok. So may nagsasabi sa akin yung mga kaibigan ko, dapat bawa na daw ako doon sa Beirut. Pero may nagsasabi naman, mas maganda nandito daw ako sa bundok. Pero sinasabi naman po nila na just in case na mag-worse ang sitwasyon dito, sabi daw ng embassy ay magpapadala po sila ng aeroplano para pauwiin yung mga workers. Pag ganun ang mangyayari, ako ang maunang gusto kong uuwi. Oo ate, nakaupo lang ako kasi nag-update lang po ako. Doon kasi sa amin sa taas ay ate, mahina po ang signal. So dito lang ako naupo ako ate, kasi umaambon. At wala na yung upuan ko dyan kasi tingnan nyo kung ano na dito. Ayan. Mga pig grass na nandun sa garden. Ayan. Ito na ang kapalit. Upuan. Ganito na lang. Maya-maya din, aakyat din ako. Kasi dito sa amin ay malayo naman ako dito sa kasi pag nandun ko sa Beirut, doon mas malapit Beirut. Pinakita na kasi sa mga news yung anong nangyayari. Pero totoo naman yung pinakita nila sa news kasi talagang yung news dito ang nag-update na. Pero walang sinasabi yung mga amo ko o kapatid ng amo ko. Basta iniwan lang kami ng alaga ko dito. Hmm. Wala naman kaming problema sa pagkain ng alaga ko, ng allowance, mayroon naman kami. Just in case kasi na maubusan kami ng allowance, ay pwede naman akong humiram doon sa tindahan kasi kilala naman nila ako. Hello sis Angela. Kaya nga sabi nila mas safety daw dito sa bundok. Pero just in case na mag-evacuate na yung mga workers papuntang Pilipinas, ako, malayo itong bundok sa akin. Malayo talaga. Pero kahit na malayo, kung sasabihin naman nila na may magpaparescue, pupunta naman ng embassy kasi ganun yung nangyari noong 2006. May giyera na naman dito. Doon sa bundok na pinuntan namin ng amo ko sa mga alaga ko. Maliliit pa yung mga alaga ko noon eh. May nagpuntang mga taga-embassy doon na kinukuha nila yung mga workers. Kaya karamihan noon ng mga Pilipino doon ay nag-run away sila. Pero sumama sila doon kasi takot sila dito sa Lebanon noon. Pero kami, sabi ng amo ko, kung gusto niyo umuwi, paanohin lang natin, just in case na gusto niyo umuwi, mas gusto ko pang pauwiin kayo ng maayos kasi hindi natin alam kung makauwi kayo diyan na maayos. Noon ang sabi ng amo ko. Pero hindi kami umuwi kasi noon. Safe naman kami doon sa kabilang bundok noon. Kaya nga, minsan kasi sa area kasi na ito, ako lang ang Pilipina. Walang Pilipina dito. May mga kaibigan ako dito, pero ibang lahi. Diyan sa kabila, may dyan, Ethiopia yata. Pero pag nakikita ko naman sila, naghahain naman sila sa akin, ganun. Ang kaibigan ko, mga babae, mga Syria, saka mga Lebanese. Pag pumunta ako doon sa pinagbibilhan ng cheese, may worker silang tatlo. Gustong-gusto nila ako, lagi nila akong tinatawag, pinapainom nila ako ng gatas. Doon, uminom ako ng gatas doon.
Fresh na gatas kasi yun eh, yung ginagawa nilang mga cheese. Pero sabi ko kasi sa kanila kung minsan marami akong trabaho, sabi nila trabaho ko na lang ng trabaho. Kasi itong buong bilya, imagine na lang ninyo, bago sila umakyat, dapat malinis na yung bahay sa katastaasan. Dapat pati balkon malinis ko na ako ang taga-dilig ng halaman doon sa katastaasan. Kasi yung trabaho ng caretaker namin hindi na niya ginagawa. So itong caretaker namin, masaya siya dahil andito ako. Bakit kanyo? Dahil yung trabaho dapat niya ay hindi niya ginagawa, ako na ang pinapagawa. So hindi ako umaasa sa kanya, basta gusto ko, ako na lang mas maganda pa kasi ang hirap mong hintayin. Ang hirap mo talagang hintayin na mag-work yun. Tapos ano, nilabas ko lahat ng mga upuan doon sa taas pag nalinis ko na sa balkon, pag darating sila. Nilalabas ko mga kotsyon, mga upuan na pang bar, mga ganon. So, kailangan mong linisin talaga doon. Pagkatapos, pag aalis na naman sila, ipasok ko na naman sa, sa loob. Isa-isa. Tapos, lahat ng itara ko muna doon. Mag-alis ko ng mga, mag-alis ako ng mga basura ng CR. Pero hindi pa ako naglinis kasi pinalis nila yung mga bedsheet nila sa taas. So, naalis ko na, nalabhan ko na, napalansya ko na. Mamaya, iakyat ko na yun. Ito naman yung kapatid ng amo ko. Pinaalis na rin niya yung bedsheet niya. Kasi hindi na siya aakyat dito. At lahat ng mga gamit niya ay dapat kong ilagay doon sa taas ng cabinet. At ako yung aakyat talaga sa katastasan na yung hagdan ng mahaba. Yung bang nagwiggle-wiggle pa yung basura. Ay yung hagdan ay natatakot naman ako, walang maghahawak. Walang tutulong sa akin dito. So, nag-work ako ng mga ganong bagay na ako lang. Salamat kapatid Dong. Nag-update lang ako. Pinapapatag ko lang yung sarili ko. Pero ako naman kalmado lang kasi ako. Pero, dahil nag-pray lang ako. Yun na lang ang pwede kong gawin, mag-pray sa kaligtasan ko, kaligtasan namin, ganon. Kung kailan pa kasi ako pa uwi, ito pang nangyayari ngayon. Na lang wala nang 2 buwan na wala nang 2 buwan na ako ay uuwi na 1 month mahigit lang at ako ay uuwi na talaga. May ticket ako, yung ticket ko nandito. Doon pa ako na-stress dahil ilang beses na po nilang pinalitan yung schedule. Saudi Airlines yun, Saudi Airlines mag-arrive ako, ang sinabi kasi nila sa akin ay December 13. Then may nalaman ko na tumawag yung amo ko, sabi niya sa akin, na tumawag daw yung ticketing, yung agency sa sa ticketing. Sabi daw nila 26 naman daw ang flight ko, December 26. Sabi daw ng amo ko, nagsigaw-sigaw daw yung amo ko doon. Sabi niya, hindi pwede kasi gusto ni Maylin na makapiling man lang ang pamilya niya sa Christmas. So, pag 26, wala na. Tapos na yung Christmas. So, may option sila. Tumawag yung amo ko sa akin. So, you want to go on 13, sabi niya, of December? Sabi ko sa amo ko, yes madam, sabi ko. So sabi niya sa akin, if you want to go home, they have option. You can go on that day, December 13, but you need to stay in Riyadh Airport for 9 hours. Sabi ko, hindi ako nag-isip. Sabi ko, I don't have any problem. The most important, I can go home on that day. So sabi niya, okay, deal. Nag-deal kami ng amo ko. Ngayon, nung sinabi lang sa akin ng isang Pilipina, pinalitan na naman daw December 6. So ako naguguluhan na ako sa schedule ng flight ko at itong nangyayari dito. Pagkatapos yung work ko, pag nandito yung kapatid ng amo ko, talagang stress po ako talaga. Kaya sabi ko, ano ba naman to? Hindi pa nila sabihin yung totoo. Thank you, kapatid Dong. Ipabago pa naman ng date, ang dami kong asikasuhin. Dapat kong, kasi ang naiwan ko kasi doon sa sa
Pero nakuha ko yung ano, yung ticket ko dito pero hindi ko nakuha yung balik manggagawa ko. Yung balik manggagawa ko na dapat kong ano, pirmahan na para pagbaba ko sana ay pwede ko nang ipasok doon sa Philippine Embassy. Pero ang Philippine Embassy na naman, yung dating Philippine Embassy na alam ko, kami ng amo ko, iniba na naman, iniba na naman. 5 minutes, 5 minutes daw yung dating embassy to another, ano daw, sa another embassy, sa another building daw. Yun ang sabi nila. So, hindi ko pa alam kung saan kami susulpot o ano. Pero sa dati, alam ko yun. Alam ko talaga yung dati na. Iniba na lang kasi eh. Pero pwede naman akong magtanong sa mga kaibigan ko. Kasi malayo rin din ang embassy. Pag nandun ka na sa Beirut, kailangan kang, kung hindi mag-taxi, mag-bus. Pero pag-bus kasi ay, ano, matagal. Tapos, pag matapos ka doon, oh, marami ka pang ano, kung anong kailangan pag uwi mo, kung anong pipirmahan, okay? Iniiba-iba rin kasi sa Pinas kung ano yung anong gagawin mo, anong pipilapan mo pag uwi mo, ganun. Dati kasi pag mayroon ka ng ticket, contract, saka yung ikama, pwede ka nang mag-ano doon, sapagkas kukuha ka na lang OAC mo. Ngayon, ang dami ng chichiburatchi kasi eh, paiba-iba sila. May e-travel, may OFW pass. So, ano, pero hindi ako nakukonsentrate dyan ngayon sa akin kasi nandito ako sa bundok. Sabi ko, pag nandun ako sa Beirut, doon na ako mag-ano, uh, panoorin ko yung mga pinapakita nila kung paano ang uuwi, paano ano. So, let's hope na walang mangyayaring masama. Kasi, wala pang nag-update sa akin, wala pang nag-update dito sa cellphone ko about sa news eh. Wala pa. Tulog pa yung mga newscaster dito. Hello si Susana. Oo ate, yung e-travel kaya kung ako ang gumagawa ng e-travel ng umuwi ng mga Pilipina eh. E-travel ang ginawa ko sa kanila. Eh ako, kaya ko yun te. Pero may sinasabi na naman nila eh, paiba naman, Diyos ko dahil. Yung, sana maayos din ang lahat para ano, makauwi ako ng maayos. Gusto ko yung feel ko na uuwi ba ay panatag ang loob ganun. Ang sarap, ang sarap ng ganun eh. Para makita mo yung pamilya mo, ganun. Kapag naglakad ako dyan, oh, naglakad ako dyan, may mga store doon sa taas. Nagbili-bili pa naman ako ng mga chocolate na doon kasi kulang na yung oras ko pagbaba ko sa Beirut. Wala na. Wala na akong mabili, hindi na ako makaano. Kasi hindi na ako makalabas ng bahay doon. Pag lulutuin ako, ilalagay ko daw sa freezer, mga ganon. At maglilinis din ako ng bahay namin doon. Sa tagal ko ba ng, sa tagal ko na dito sa bundok, siyempre, marumi na rin yung bahay namin doon. Yung mga gamit ko, ganon. Sa Saudi Airlines naman kasi ano ay 45 kilos yata. Two luggage daw ang kailangan. Sa Riyadh International Airport ako ano mag-stay ng 9 hours. Ate Chon, puntan mo ako sa airport sa ano sa Riyadh para may kachika ako. 9 hours, tignan mo. 9 hours na maghintay ako doon sa ano sa airport. Ay, pasensya na. Premiere ko pa pala. Titignan ko lang yung premiere ko. Teka lang. Hello? Ay, sorry. Iba pala yung naiano ko eh. Yung ano, premiere ko pa pala. I have premiere. And I forgot already.
Just Jen, my friend, how's the situation in Turkey? Here is, I don't know what's gonna happen there. I cannot. I have premiere just a minute. Just a minute. Asan yung premiere ko? Ate, may premiere ako. Yung kasama ko yung batang anak ng caretaker namin na nagkukuha kami ng grapes. Hello mga sisi. Pakitams up naman yung yung premiere ko ngayon oh. Start na yung premiere ko, yung nag-harvest kami ng grapes, yung kasama ko yung bata saka nagpakain kami ng ng tupa saka mga manok. Kasama ko yung bata yun eh, pasaway yung batang yun eh. Gusto niyang sumama sa akin. Ayan oh, premiere ko. Ate, si yung friend ko na si Jis Jen ay taga Turkey yan. Very supportive yan ate. Hello, hello everybody. I have premiere just a minute because I was there. Ate Chon, tignan mo yung premiere ko ah. Kasama ko yung batang cute ng bata. Tignan mo. Siya ay anak ng caretaker namin ate. Siya ang tagahawak ng palanggana. Pinaglalagyan namin ng ubas. Ayan o.
Teka lang po. I-ano ko lang ito, patapusin ko lang po yung ano. Ang dami kasing bunga ng ano ng ubas sa diyan sa garden. Ang tatamis talaga. Pero hindi na ako pwedeng mag-ano pa kasi magbilad pa kasi wala nang araw dito. Umuulan na. So pinasok ko na yung ano ko yung mga binilad ko na ano na ubas. Kaya nagbigay din sila sa akin ng suka gawa sa ubas din. Pero meron din akong suka doon sa Beirut na gawa ko rin gawa sa ubas din. Diyan naghuhulog lang ang mga prutas. Kung itong time lang na ito na ano ang pag-uwi ko, ang sarap sanang kumuha diyan ng iuwi sa Pinas eh. Ang dami-dami talaga walang kumukuha na. Ayaw naman nilang kumuha. Dito kasi sa bundok, open ang mga ano dito. May gate nga kami dito sa harap. Sa likod, open. So just in case na may mga marami kaming prutas sa likod, mayroon kaming walnuts pa. Iwan ko kung anong English yung ano yung isang prutas doon. Ang pangalan dito ay karma, parang cheese siya. Mayroon din doon. May plum, may pears, may apple, may fig doon. Ang sarap sanang ano kasi ang sarap sanang magtanim dito pero hindi pwede kasi may mga alaga silang mga tupa at saka buti wala na yung kambing, tupa na lang ang nandito. Kakainin talaga nila pag mag ano ka dito, magtanim ka dito. Kasi sabi ng mga kaibigan ko, bakit daw hindi ako magtanim ng palaya, kamuti, ay walang mangyayari. Kakainin lang ng mga tupa dito, saka yung mga manok, yung kasama kong bata dyan, laging nakahawak sa akin kasi takot siya sa tupa. Ayan, anak siya ng caretaker namin. Kaya hindi ako bumababa dyan kung minsan kasi pag nakita na niya ko umiiyak yan, eh ang dami kong trabaho. Mas magandang hindi muna ako magpakita. Kung tapos ang trabaho ko dyan, bumaba ako. Kaya dyan kasi ang daanan ko pag pumunta ako sa, pag pumunta ako sa tindahan. Doon ako umiikot sa likod pag marami kong bibilhin at hindi ko siya mahawakan. Doon na lang ako sa doon na lang ako sa kabila dadaan. Kasi kung marami kong bibilhin, hindi ko siya mahawakan kasi pataas dun sa puntahan ko dun sa tindahan. Kaya nga, maraming prutas dito. Maraming prutas libre lang. Kahit yung mga madaanan mong may mga prutas. Yung pumunta nga ako sa tindahan, sa kabilang tindahan, nakita ko yung fig. Tapos puti lang yun, hindi yung gaya ng hinaharvest kong parang purple yun. Eh, kumuha ko ng isa doon sa gilid. Nakita ko ng may-ari doon sa kabilang tindahan. Sabi niya, kumuha lang ako daw. Kumuha ako. Kung ano ang gusto ko, kunin ko lang daw. Sabi niya. Kaya, hindi sila madamot dito sa mga prutas dito sa bundok. Kahit yung mga, dito noon kasi sa harap namin sa ng amo ko, nagtanim sila ng mga iba-ibang gulay. Pero hindi nila kayang ubusin. So, tinatawag nila ako na kumuha. Kasi noon sa amin dito sa likod ay nagtanim din yung caretaker namin. Pero sabi nila, ang problema yung tubig. Pero alam ko,
ano yung bang tamad yun, tamad talaga itong ano, caretaker namin. So, hindi na sila nagtanim. Ang dami-dami nilang tanim noon diyan, ang dami-dami talaga. Kamatis, pipino, mint, roka, lettuce, gano'n, beans. Okra, hindi sila nagtatanim ng okra. Yung kusa, yung ano, yung zucchini, ay nako, sawa ka dyan. Mga ano rin. Ayan, kahit na umuulan o umaambon, may nagtatrabaho dyan sa harap din namin dito sa kabila. Oh. Siya pala ang trabahador na isa. Kasi nung pinabuhat nila yung mga alak na sa sa garden, doon sa kusina namin pinaakyat na. Puro mga mga seryan yung mga nagbuhat. Ito pala yung isa tinawag pala ng caretaker namin. Ayan. Di ako pumunta yan kasi suplado yung dyan yung lalaki dyan na gusto ko sana mag-vlog dyan o yung mga nila o yung mga tanim, may tanim din dyan. Pero suplado yung lalaki dyan na nagtanim. Okay. 31. Ate Chun, balikan ko na lang yung mo ha, yung isinend mo sa na link dyan te ha. Tignan ko lang kung ilang oras na ako kasi 1 hour lang kasi marami akong trabaho sa taas kaya nag-update lang po ako. Katatapos ko lang magkape. Sis J, tapos ka na mong ligo. Pasok ka na. Thank you. Thank you sis sa usap natin. Thank you. Kaya na lang, pray na lang. Yun na lang ang ang magagawa ko. Ganun na lang talaga. Salamat sa inyong lahat. Salamat. Salamat sa inyong suporta. Tignan ko lang kung ilang ko lang para maakyat na ako at marami akong matapos sa taas kasi aakyat ako sa mga hagdan sa mga cabinet. So, yun lang po ang update ko sa ngayon. Pasensya na po at ako ay marites ngayon. Yan yung trabahador. Siya pala yung saan ko ba itong nakikita itong lalaki? Trabahador. Bonjour, madam. Michelle Hal, madam. Badhon, madam. Ul akar shahar. Na, madam. Inti badhon? Ay, alatul hon? Fi talid into hon? Okay, madam. Tignan nyo, marites talaga ako. May nakita akong dumaan kapitbahay namin. So, nag-good morning lang ako doon sa sa French language lang yun kasi yung bonjour. Yun ang gamit. Ang kasi dito, para kasi kung minsan kasi may nakapagsalita ako ng French language kasi ang gamit dito sa Lebanon ay hindi lang po Arabic. Mas marami pong nagsasalita ng French language. Kasi parang ang second country nila dito ay ang France. Kasi noon pumunta dito ang France, siya ang humawak dito rin sa Lebanon. So, karamihan talaga ng mga dito, hindi nila alam magsalta ng Arabic. Talaga. Karamihan talaga yung French. Mga alaga ko, mga amo ko, French talaga ang salita nila. Pag kami ang kinausap lang, English. Pero ako nakakaintindi, ako nakapagsalta din ako ng konti. Ayun, yung mga bonjour, mga salute, mga ganon. Kumotapil, mga ganon lang, yung mga simple na French language lang ang alam ko. So, yung nakausap ko na dumaan kasi dyan lang bahay niya, nakikita niya ako lagi. So, tinanong niya sa akin, bakit daw hindi pa kami bumaba? Sabi ko, hindi pa. Kayo kailan? Sabi niya man sa akin, hindi daw pala sila bumababa. Dito pala sila nakatira. Kaya sabi ko, kahit na mag-snow, sabi ko, ay oo, sabi niya. Kasi dito pag winter, snow lahat dito. Snow lahat yan. Snow. So, ang gagawin nila sa taas sa amin, yung mga bintana na ganyan, yan, tingnan ko, pakita ko sa inyo. Yan.
Yung mga bintana na ganyan sa amin sa taas ay ang gagawin po nila, kukuburan po nila ng plastic para kahit na umulan ng snow ay hindi po masisira. So the next summertime, pag umakyat na naman po kami dito, ang ginagawa ko po ay naalis ko yung mga plastic kasi hindi ko maasahan tong caretaker talaga namin. Yun. Yun ang ginagawa ko. Aalisin ko lahat kasi totally na talagang ano. Kahit itong mga ano oh, mga itong balkon na ito, tignan pag-ikot ako sa inyo. Ito mga ganyan. Kukuber nila ng plastic po yan. Lahat-lahat yan doon. Lahat. Yan. Ayan. Ano sis, kumusta? Ano ang update dyan sa Beirut ngayon? Okay lang naman ngayon. Hindi na ano, hindi na nagrally ang mga Palestine. Hi, Kifi. Badin anak Kiki eh. Nagrally na naman sila. At pupunta kayo sa bundok ngayon. Open yung ano daanan ngayon. Oo. So hindi nyo alam kung open yung ano lang, yung daanan. I-try lang ninyo. Umambon na naman dito. Umambon. Tapos, oo, umambon. Tapos umaraw ngayon. Oh, foggy na naman dun sa may taas ng bundok. Kaya nga nag-update lang ako sa ano, dito sa ano ko. Kasi maraming nag-chat sa akin, sis, asan ka? Sa ano ka ba? Ganito, ganito. Ang dami kayang nag-chat sa akin. Siyempre, wala naman kong alam kasi. Wala pang dumating na ano kasi na update sa akin dito sa cellphone ko dun sa about sa LBCI. Kasi, dito ako nag-update lang eh. Nakikita ko yung ano. Ah, wala pa. Wala pang post ng ano, ng embassy natin. Ah, wala pang announcement. Just in case sis, kung ano man yung mga ano ano mo na lang ako, paki-chat mo na lang sa akin ha. Kung hindi ko masagot man yung chat mo, busy ako, babasahin ko na lang pag ano kung anong update ha. Ha? O sige, salamat sis ha. Salamat, salamat. Ingat ka na lang pagpunta mo din sa bundok ha. O sige. O sige sis. Thank you, bye. Ayun, yung kaibigan ko ng isa. Kasi sinabihan ko na i-update na lang ako kung ano yung ano ng embassy o ano para makapag ano naman makapag prepare ng pag makapag-prepare naman. Yun pong dumaan dito, yun po yung tinutulungan ko. Yung kasing tinutulungan ko doon, tatlo sila doon sa ano, na parang isang kwarto, isang kwarto, isang kwarto. Ang ginawa ba ng taga dito sa amin yung caretaker namin ay pinaalis niya yung tinutulungan ko na yun. Eh, yung tinutulungan ko na yun, na yung lalaki, yung asawa ni, ano, ng kausap ko ngayon, ay bulag pa. Nakita ko din. Pero yung dalawa sabi nila paalisin silang lahat. Pero hindi nila pinaalis kasi yung caretaker po namin, babae niya yung isa. Yung isa, may asawa na nagtatrabaho lang sa bayan. Yun as nobya itong alaga namin, ay itong caretaker namin. So, parang galit ako dun sa caretaker namin, walang puso ba? Pinaalis niya, ngayon magwi-winter pa, pinaalis niya yung mag-asawa na tinutulungan ko. Eh, ang hirap ng buhay nila dito ngayon. May matanda pa na bulag, tapos 5 ang anak nila. Kasama ko siya naglakad kahapon. Pero may work siya ngayon kasi hindi ako makasamang maglakad sa kanya hanggang sa work niya, yung babae. Kasi may work din ako sa taas. So, kailangan akong umakyat para doon na lang ako. Okay lang naman yung time eh. 8:21 na. Wala pa naman itong ano, yung bang talagang ano, pag dito kasi yung pag umulan na umulan ay magkaka-snow na dito. Kaya tingnan ko ulit. Ayun na naman. Yan.
Salamat po sa inyong lahat. Ayan. 1 minute na lang po at ako'y magpapaalam na. Ayan. Salamat po sa inyong pakikinig sa aking pagmamarites. Binigyan ko kasi ng pagkain kahapon yun. Uwi yun mga alas 11 siguro. Ano bang oras na? Oo, alas 11 siguro. Makikita ko naman. Kasi ang gagawin ko na lang pag akit ko sa taas ay itaas ko na yung mga gamit ng kapatid ng amo ko kasi hindi ko na yan ihintayin. Gusto niyang magpadala kasi siya na ngayon ng ng pag pag alis ko ng mancha yung mga tablecloth niya. Doon ako na-stress sa kanya kasi doon sa kapatid ng amo ko. Pag walang dumadaan na sasakyan, ay lonely. Kasi mahirap din, sabi nga ng amo kong babae, it's not easy to stay in the mountain. Pero wala man lang silang sabihin na bumaba ka naman sa birit kahit na minsan lang. Wala. Kung may kailangan ako na yung pagkain Pilipino, wala naman dito. Pansit, wala namang pansit dito. Walang kumakain ng pansit dito. Dito sa bundok na dito. Pero sa Beirut, ay nako, sa mga supermarket, ay mga tinda talaga silang mga Filipino food. At doon talaga yung pagbilhan ng mas mura na mga Filipino food. Kasi kung minsan din, parang gusto kong kumain ng pansit, mga ganon, kahit na ang gusto ko nga ngayon mag-arroz kaldo. Baga mag-arroz kaldo ako, bibili na ako ng luya. May luya naman dyan, nakita ko dun sa tindahan. Wala pong supermarket kasi dito. Tindahan lang po yun. Tapos, may mga simbahan, pero yan, mga Katolik dyan o sa taas. Kung naman, nag-prepare na lang ako dito sa bahay, ganun. Kasi ako naman po ay Christian. Pero pag nung namatay si Lola sa Kalulu, pumapasok naman po ako sa simbahan, ganun. Sinasama ako ng kapatid ng amo ko, ganun. Kahit nang buhay pa si Lola, pumapasok ako sa sa simbahan. Sabi niya sa akin, bakit hindi daw ako mag-cross? Sabi ko, sige, okay lang, sabi ko. Kasi si Lola rin parang, rin siya may Alzheimer kasi yun Yan ang pinakamahirap na inalagaan namin. Yan. Gising na yung caretaker namin. Kasi alam nyo, yung caretaker namin, gigising yan alas 12 ng tanghali o alauna. Pag ako ang nawala ng bagan o gusto niya pag magising yan, magtsatsaak, kakain muna ng umaga. Yung umagahan nila lunch na. Minsan nawalan ako ng gas. May gas kaming extra. Pero ako naman, wala dyan sa taas. Mapaimbak sa loob ng sa storeroom. Nagluluto ako ng pagkain ng alaga ko. Hindi ako nakapagluto kasi alauna imedya ng bumangon yung caretaker namin. Alauna kumakain ng alaga ko. So ang ginawa ko, gumawa na ako ng sandwich sa yung alaga ko. Kasi ito mahirap Meron nga akong gustong ibigay lang para doon sa baba. Sabi niya sa akin, ayaw niya. So mahirap talagang pakisapan niya. Yung bata lang ang inaano ko diyan pag nakita ako. Pagsasama punta kami sa tindahan. Kung ano-ano yung tuturo niya, juice, mga lollipop, mga chocolate, sige, binibili ko na lang yun para sa bata. Ayan. So, ako'y aakyat na po sa taas. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat ulit. At sana'y suportahan ulit si Miss 17 Ilocana at Tabundo. So, maraming salamat po ulit. Ito naman po si Miss 17. Maraming salamat. Bye!